Hello mga kaplatito, nandito tayo ulit para sa isa pang food recipe vlog. By the way, kung di pa nga po pala kayo nakasubscribe sa channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para updated na rin kayo sa mga videos na gagawin ko. So ang recipe po natin ngayon ay ang spicy chicken 65 Filipino style. Pero bago po ang lahat ng yan, intro muna tayo. So ngayon po ay papakita ko sa inyo ang procedure sa paggawa ng spicy chicken 65 Filipino style. Una ay kailangan muna nating hiwain ang siling pula into small pieces. Lagi nga po pala nating tatandaan na pag naghiwa tayo ng sili, huwag natin ipapahid sa ating mata. Sunod naman ay ang bawang. Kailangan lang po natin itong hiwain into small pieces. Ngayon naman ay mag-proceed na tayo sa pagmamarinate ng ating chicken. Una, ilagay ang chicken breading, asukal, siling pula, bawang, paminta, at ang ketchup. And haluin lamang ito and i-marinate for 30 minutes. Sunod naman ay magpainit na ng mantika sa kawali. And then proceed na tayo sa pagpiprito ng ating chicken. Lagi nga po pala natin tatandaan na kapag nagpiprito po tayo ng chicken, kailangan low fire lang po para naluluto po ang loob ng ating manok. And eto na ang ating spicy chicken 65 Filipino style. Sana po may natutunan po ulit kayo ngayon sa ating vlog. Hanggang sa muli, salamat po!